Uh, isa na lang po, Chairman. Uh, uh, isa na lang po. Sino po kaya ang pwedeng sumagot? kung Kasi po nung huli, tayo po ay nakapag-deliver ng supply sa ating mga kababayan na sundalo doon sa BRP Sierra Madre. At uh, bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang uh, presence ng U.S. Navy yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang US Navy? Palipad-lipad doon? Yes, sir. We acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft uh, during the first and the second Rory. Eh. Uh, I think it's coordinated, sir, sa AFP uh, under the framework ng MDBSEB yun, sir. Uh, okay, Chairman, may tanong ko lang po kasi uh, US Navy armed forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang, ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na, ng US at Philippine armed forces na nandun sa paligid. Sir, yung activity po ng ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng ng, ng US military at saka ng ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Uh, meron po tayong MDT. Wala America. pong question doon, Chairman. Wala, wala po, pong wala. question doon kung sino yung illegal doon. Yung ano ang sinasabog po natin sa act of war? Wala naman. Hindi po ba yon parang tayo eh Halimbawa, eh, ang itinapat sa atin ay civilian lang. Ang tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun uh, parang one step forward tayo? Uh, Mr. Chair, hindi naman po, sir. Kasi hmm. uh, yung, yung, meron naman pong klarong definition ng ACOPWAR. At saka, hmm. titignan natin, sir, yung, yung Chinese... Ano po ba yung klaro sa inyong ACOPWAR? Pati ba paliwanag niyo sa amin? Uh, arm attack po yung ano as defined oh. po ng ng ano ng article 51 po ng United Nations. Civilian claro diba, hu yun. Civilian ng Coast Guard. Sa organization, so yung sa organization po ng ng ng, ng, ng na PLA Navy. Yung Coast Guard po is under po ng ano ng PLA po 'yon pati po yung mga Chinese militia vessel so technically speaking po hindi po civilian yung yung nature ng Chinese coast guard na nandoon so, sa, sa international law ang coast guard ay civilian in nature sir. Pero acknowledge po ng lahat na under sila po kung sa organization. Kung natin ibahin ng international law, sir, ang Coast Guard ay civilian in nature. Police nga lang yan. Eh. Polis ng karagatan. Yung sa atin po yun. Pero yung e pat sa, sa kalila ho, hindi yung police karagatan. Coast continue. Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature? Sir, Dandun po sa mga sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army, Army Navy, Sir, yung, I'm an yung, Army Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard. Under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia. Ay, ay, tama po ito. Under ninyo itong Army. hindi po. Hindi po A Civilian under. in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang, ibang ibig sabihin ng Coast Guard. Kung so, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China. Opo. Ah, wow ah. Talaga lang ah. Papa, lahat kayo nagtataas ng kamay, sir. Chairman, nagtataas ng kamay. You have anything say, to say, Admiral Abu? Yeah, Mr. Chair, uh, uh, being the representative of the Coast Guard, I think uh, I, I need to, to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. Uh, in our country, the Coast Guard is uh, Well, under the Department of the uh, OTR Transportation, but we are claiming to be the third and uniform armed service of our country. The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U.S. is under the uh, Department of Homeland Security of the United States. So this is almost uh, similar to what the military is doing. And kayo, and, uh, course... Chairman, chairman. Uh, yes, hindi natin pinag-uusapan yung definisyon ng country. Definisyon ng country natin, definisyon ng country ng China, definisyon ng international law kung ano ang coast guard. Okay, kung ano ang tinatanggap ng international law sa coast guard. Tapili so, ang sinasabi niyo po ba uh, uh, admiral. Hindi po, hindi pa po, po dapat na kayo, kayo ang dapat nagpapatrol doon? Para po nyo bang inaamin na hindi nyo kaya ang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng U.S. Navy? Sir, sagutin nyo po. Para, yeah, ay, simple Mr. lang naman po yung tanong ko, chairman. Yeah, Mr. Inaamin Mr. po ba natin na hindi natin kaya? Kailangan natin ng U.S. Navy doon, paigot-igot. Uh, the reason why we are uh, asking for uh, the support of the national government Uh, in modernizing the Coast Guard uh, because uh, the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. Uh, hindi po natin pwedeng sabihin na hindi natin kaya. Kinakaya po natin. We are mastering the much-needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the area. The reason why we are facing uh, even the biggest among the ships of uh, China Coast Guard, direct China natin. So, kaya po nandito kami, nangihingi kami ng suporta sa pagpupulongan ito para matulungan ang coast guard to improve our capability now in terms of uh, may I add mr chair in terms of the definition of the coast guard based on international law there is no exact and precise definition that the coast guard is not uh, is a civilian it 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 depends on how a country the administration uh, attaches or through legislation the coast guard of its particular country so wala pong exact definition sa international law na tayo ay civilian That's all, Mr. Chairman, Chairman wag natin masyadong, ano, kasi mahirap yan eh. Dina-justify natin. Sa buong mundo, may Coast Guard. Okay? Sila ang nagpupulis ng dagat. Ang armed forces, andyan niya ang paggera na. Huwag natin ibahin eh. Kasi ano na tayo eh. Ang hirap naman natin na ano eh. Para naman tayong ano niyan eh. Eh hindi naman kayo ang re-respond. Nangyari na po yan sa, sa Scarborough Show. Sa panahon ng administrasyon dati, alam naman po natin yung nangyari dyan. Nung naglabas kayo ng grey ship, naglabas na rin ng grey ship ang China, kaya nga nagkaroon ng stand-off dyan eh. Matuto din po tayo sa nangyari, hindi naman po ano to, pambihira naman mga kapatid ko. Ang sinasabi ko lamang po, at gusto ko lang malinawan ng lahat, Inaamin ba natin na na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po. Eh. Simple lang. Yun po ba? Andun na po ba tayo? One step na bubo tayo forward, mga kapatid. Mga kasama namin sa Armed Services. Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo? Nandito na tayo? Kasama na natin sila. Nandyan na sila. Uh, siguro gustong tukoy ni Senator Robin uh, Yusek uh, Madriaga kasi uh, naging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre just a few days ago dahil merong US aircraft na nag-orbit uh, dun sa, sa sa West Philippine Sea. Is that the, the main cause bakit naging successful yung resupply mission natin dahil meron presence ng ng aircraft ng Amerika? Kasi kung wala ang ang siguro ang gustong tanungin ni Senator Robin kung wala ba yung presence na U.S. aircraft doon, uh, hindi magiging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre. Thank you, Mr. Chair. Uh, hindi po. Ang naging successful po yung rescue natin is dahil sa katapangan at galing ng ating mga Coast Guard at Philippine Navy personnel na at saka yung mga civilian personnel na nandun sa unay sa May na ano. Yung presensya po ng Amerikano doon is tulong lang po yun sa maritime domain awareness at parang merong parang may eye in the sky na nanonood ng buong pangyayari. Did Pero we Did we request the presence of the US uh, Aircraft? there? nagmi-coordination po sa AFP but but kahit nung pala yung sinong uh, ang ano uh, tayo bang humingi ng tulong o sila nag volunteer